At syempre, after ng ulan, napakainit na talaga. Kaya napakasarap na gumawa ng malamig na inumin, masustansya. May dalawang ingredients na ito. Ayan, at nahugasan na natin. Ay, gagamit tayo dito para magpadali yung ating trabaho. Ay, gagamit tayo nito. So, guys, kung mapapansin nyo na hindi na tayo gagamit pa ng blender or kahit ng special tools. Ito lang yung kakailangan natin ng blade. Ayan, malapit na. So, ito yung mga buto-buto nakikita ko. Itatanim ko yan mamaya sa paso ko. Next, kukuha lang tayo dito ng konting zest sa lemon. Konti lang. Huwag nyo isasagad sa pinakaputi kasi mapakla ayun. Mapakla eh. Hiwain na natin itong ating lemon. Ay, nakalimutan kong gano'n yan. Okay lang. At i-spray lang natin ito. Ito na lagyanan ko ay 1,000 ml or 1 liter. Maglalagay lang ako dito ng tubig na hanggang sa maximum level na 1,000 ml. Hindi pa kasya. Hindi pa rin kasya. Okay, so haluin lang natin ito. At para nga pala sa ating sugar syrup, so ang ratio natin dito ay 1:1. Cups, 16 ounce each, ice. Kalahati lang muna. Then ating sugar syrup. Depende lang kung gaano katamis ang gusto ninyo. Okay. Happy yarn. Yun. Aming pagsubok. Masarap.